Partnership MJ, po ito. contract tapo ito. But it's not an ordinary contract. It's special, it's a, uh, it is a special contract. Contract whereby two or more persons, ibig sabihin, dalawang tao or more than dalawa tao, they contribute, nag-contribute sila ng money, property, industry to the common fund. Ibig sabihin, namuhunan sila, pwedeng cash, pwedeng property, for example, yung yung bodega, property or industry meaning talent mo you contribute that to the partnership but ang purpose you have the intention of dividing the profits among themselves mm. ibig sabihin nagbigay ka ng puhunan 500,000 pinagamit mo yung bodega mo Bin, uh, ginamit mo yung utak mo sa isang isang negosyo for example magaling ka magluto ng pandesal yan yan para ibenta mo sa lahat ng mga schools panisal na sobrang very nutritious na pandesal. Yan, malunggay, malunggay. O, bang So, talent mo yan. So, you contribute that to the partnership. But ang purpose, hindi lang contribute na na sinishare mo lang yung knowledge mo. May purpose ka. Ang purpose mo, dapat may hati ka sa sa kita o yung profit ng negosyo. Yun ang ibig sabihin doon. You contribute money, property, industry to the common fund. But ang purpose is, you have the intention of dividing the profits among themselves. Ibig sabihin, hindi ka nagbibigay doon ng puhunan sa so wala. Nagbibigay ka ng puhunan pat may kondisyon. Dapat, may hati ka sa kita ng negosyo. Alright. Ang susunod na tanong ay mga patanong ni Ronel Marayan, ni Maria Evelyn Agbayani, at ni Weng GD. Hmm. Kuya Mark, ano ba ang karakteristik ng partnership? Ang partnership, may pinaka-common na characteristic ng partnership. First, it is consensual. When say consensual, it is perfected by mere consent. Mm. Hindi kailangan na may papel na magpuwebahan tayo na partner tayo kahit wala basta as mere as you have consent na magpartner na kayo sa isang negosyo consensual ang partnership. It is perfected by mere consent. Consent. Second, uh, yung tinatawag na it is a bilateral contract. When say bilateral, yung two or more person entered into a contract yung kanilang obliga obligasyon, yung kanilang right is always uh, yung tinatawag na, na parang depende sa kung ano yung right mo. Kung malaki ang right mo, dapat malaki din ang obligasyon mo. Kung malaki ang, kung maliit lang ang obligasyon mo, dapat maliit lang din ang right mo. For example, uh, parang in proportion sa share mo. For example, ang punan mo, 100,000. Yung isang partner mo, ang punan, 500,000. Of course, mas malaki ang share niya sa profit kasi mas malaki ang kanyang puhunan. Yun tinatawag na bilateral. And onerous, ibig sabihin ng onerous contract, if you give something, dapat may in-expect ka na benefit. Yun ang ibig sabihin doon. So, in this partnership contract, pag nagpuhunan ka sa isang negosyo, ang ibig sabihin doon, may in-expect ka na kapalit. Ang kapalit doon, dapat kasama ka sa kita. Yun ang ibig sabihin doon. Kasi hindi ka naman pwede mamuhunan sa negosyo mm then wala kang kita. Ang ibig sabihin, hindi, hindi naman ang negosyo kasi, yes, sometimes there's public service involved, but ang primary purpose in business is profit. Huwag kang magnegosyo kung malugi ka lang. Just very basic in business. May mga negosyante kasi dyan na palugi, may mga ganun. But actually, in business, huwag kang magnegosyo kung tingin mo, hindi ka kikita. In business, the primary objective of business is profit. Yes, may mga public service involved, may mga ganun. But the primary business, primary purpose of business is profit. Kasi kung hindi ka kumita, lugi ang negosyo mo, paano ka makatulong sa taong bayan? Paano ka maka, mag, makabigay ng public service sa, sa mga customers mo kung hindi ka kumita? So primary purpose of business is income. That's why, uh, ang ibig sabihin doon, na pag nagmuhunan ka, dapat may in-expect ka na kapalit. Ang kapalit na yan, dapat may kahati ka sa profit. Akala ko naman ay eh, liit mata, laki kita. Pwede, Ay, pwede, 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 pwede. eh. actually, ganun yan. So, in business, uh, of course, may, may mga mayayaman ngayon ng mga Chinese. Bagay sa sila mga yaman kasi habang lumalaki yung kanilang negosyo, ang kanilang uh, lifestyle bumababa. Simple lifestyle. Iba kasi ang mindset, mga, uh, I'm not saying na lahat ng Pilipino. Habang lumalaki ang kita ng mga Pilipino, this is majority, ha? But, uh, hindi ko sinasabi lahat. Real talk. Real talk. Uh. Habang lumalaki ang kita ng mga Pilipino, lumalaki din ang kanilang expenses. That's why, pag ang kita nila, putok ang lifestyle nila. Mm. Malulugi sila. That's why, uh, we have two things sa mga Chinese na mindset na, habang lumalaki ang kita, ang ang lifestyle nila, nandiyan pa rin yan. Simple lifestyle, but ang kita lumalaki. That's why, daming yung mayaman ng mga Chinese. Mm. Mm. Yan yeah, yung, yung, yung kanilang man, kultura kayo, kayo Mark,